Nagbihis si Jess ng super maganda pero wala naman kaming papuntahan. Kaya sinabi ko sa kanya, "Be, sayang naman outfit mo, tara, lunch date tayo." Nung nasa Texas pa kami, halos weekly kami kumakain ng sushi. Kaya simula nung andito kami sa Pinas, sobrang namamiss namin. Nag-search ako at may nahanap ako dito sa Calasiao, Pangasinan. Hage Move Sushi and Ramen. Ang sushi nila ay made to order at binigyan pa kami ng complimentary miso soup. Nag-order kami ng 3 sushi rolls that came rolling out on a cute little singing robot. Ang rolls namin ay crispy kali, salmon mango, at rainbow maki. Oh my gulay, ang sarap ng sushi nila. Subo lang kami ng subo at sa sobrang sarap, halos nag-aagawan kami ni Jess. Magpasalamat siya na allergic ako sa shrimp, otherwise uubusin ko din ang in-order niyang sushi roll. Wala na akong ibang masasabi, kaya enjoy us absolutely destroying this delicious sushi. Sushi lang ang in-order namin pero meron din pala silang teppanyaki and ramen. I'm sure sobrang masarap. Yes, ubos na ubos ang 3 sushi rolls namin and nagulat kami dahil 1,000 pesos lang ang 3 sushi roll. Super affordable, super masarap. For sure babalik kami dito. If you enjoyed, bye-bye!